Sister Jo! Sister Jo! Ilang tulog pa po? Jimboy, tanong ka na naman ang tanong ha. Tapos na ba yung gawain na nakatoka sa'yo ngayong araw? Opo, sister. Kanina pa po. Napakakintab na nga po ng sahig. Baka po madulas na kayo kapag naglakad kayo dun. Dapat talaga malinis doon dahil may bisita tayo mamayang hapon. Naku, kakanta na naman kami, sister, sa kasasayaw. Siyempre, para naman matuwa ang mga bisita. Ayoko nang kumanta, sister. Masakit na yung lalamunan ko. Araw-araw na lang may bisita tapos laging kailangan kumanta. Ang hirap-hirap din sumayaw. Buti sana kung madali lang. Jimboy, halika. Alam mo, kapag magpapasko lang tayo madaming bisita dito sa bahay ampunan. Sa ganitong panahon lang kasi sila nakakapaglaan ng oras para sa atin, para sa inyo. Yung mga empleyado ng mga kumpanya, yung mga organisasyon, pumupunta sila dito para magbigay ng donasyon. Kailangan natin yun, Jimboy. Kailangan natin ang dalaw nila. Sige na nga, sister. Di na ako magrereklamo. Sasayaw at kakanta ako para sa mga bisita mamaya. Ayan, ganyan nga. Mabuting bata. Oh, kung tapos ka na sa gawain mo, tulungan mo si Makmak. Hindi pa siya tapos magpunas ng mga figurin. Sige po, sister. Oh, bakit bumabalik ka na naman? Huwag kang takbo ng takbo, Jimboy, at baka madapa ka. Hindi niyo naman sinasagot yung tanong ko, sister eh. Ano nga yung tanong mo? Ilang tulog na lang? 5, Jimboy. 5 tulog na lang bago magpasko. Sarap ng spaghetti, no? Oo, matamis. Hindi katulad ng luto ni sister. Maasim. Parang panis. Uy, hinami boses mo, Jimboy. Baka marinig ka ni sister. Lagot ka na naman. Etong manok, may ganito ka din? Tikman mo, masarap din. Malutong yung balat, hindi katulad ng fried chicken ni sister. Ganito din naman yung lutong fried chicken ni sister. Kaya lang, hindi na malutong yung luto niya kasi bago natin kainin, malamig na. Ang haba-haba kasi ng dasal bago kumain. Shh! Jimboy, Makmak. Kumain ng mabuti ng matapos agad. Madami pa tayong ligpitin pagkatapos. Tawanan na naman kayo ng tawanan dyan. Ayan, sabi ko na sa'yo, huwag tayong maingay. Ang dami na namang iuutos ni sister pagkatapos. Ang mga utos ni sister na hindi nauubos. Alam ko na. Paghalan natin kumain para hindi tayo mautusan agad. Tama. Magandang ideya. Paghalan natin kumain. Jimboy! Nandyan ka na naman. Sabi ni sister matulog na daw. Kapag umikot yun tapos hindi ka pa nakahiga sa kama mo, lagot ka na naman. Ano bang ginagawa mo dyan sa harap ng Belen? Wala. Tinitingnan ko lang. Mabuti pa sila. Kompleto. May Papa Joseph at Mama Mary, si Baby Jesus. Kaya, alam mo, Makmak, sa lahat ng dekorasyon kapag Pasko, itong bili ng paborito ko. Ang tagal-tagal mo dyan. Tinitignan mo lang? Kinakausap ko si Baby Jesus, syempre. Sabi ko sa kanya, ang swerte niya kasi may tatay at nanay siya. Kasi ako, wala. Pero, di ba sabi ni sister, magiging papagad si Baby Jesus paglaki niya? Hindi ko na maalala. Sinabi ba ni sister yun? Oo, hindi ka kasi nakikinig. Paglaki ni Baby Jesus,
magiging si Papa God na siya. Kaya kinakausap ko si Baby Jesus. Sabi ko, sana mahanapan na niya ako ng magiging tatay at nanay para pareho na kaming may nanay at tatay. Ang daya naman kasi kung siya lang ang meron. Naririnig ka ba niyan? Sabihin mo ako din. Gusto ko na din umalis dito. Napapagod na ako sa mga utos ni sister. Hayaan mo, ibubulong ko kay Baby Jesus bukas. Bakit bukas pa? Tulog na kasi siya. Baby pa yan, Makmak, ano ba? Saka, kailangan na natin bumalik ng kwarto dahil baka mahuli na naman tayo ni sister na nasa labas. Oh, Makmak, bakit nakabihis ka? May bisita na naman ba? Wala, Jimboy. Napili kasi ako. May magkaampo na sa akin. Sasama na ako sa kanila. Mabuti ka pa. Magkakaroon ka na ng nanay at tatay. Ako kaya? Kailan? Huwag ka nang malungkot. Eto, paborito ko yung laruang kotse na yan. Sa'yo na lang. Iiwan ko na yan sa'yo. Salamat, Makmak. Makmak! Oh, kailangan ko na umalis, Jimboy. Sana, pag malaki na tayo, magkita tayo ulit. Ang lakas mo pala kay Baby Jesus. Ibinulong mo lang na sana, mahanapan niya ako ng magiging nanay at tatay. Nahanapan niya na ako agad. Pakibulungan ulit ha. Pakisabi, thank you sabi ko. Makmak! Papunta na po, sister! Babay na talaga, Jimboy! Baby Jesus, ang daya mo naman. Inuna mo pa si Makmak. Ako, kailan? Ako yung laging dumadalaw sa'yo tapos yung hiling ni Makmak ang tinupad mo? Inuna mo pa talaga siya? Baby Jesus, masaya naman ako para kay Makmak. Kaibigan ko si Makmak, Baby Jesus. Pero sana ako din. Sana mahanapan mo na din ako na magiging tatay at nanay ko. Parang ikaw, may Papa Joseph at Mama Mary. Jimboy, andyan ka lang palang bata ka. Kanina pa kita hinahanap. Ano bang ginagawa mo dyan sa Belen? Nagdadasal lang po, sister. Jimboy, bispiras na ng Pasko bukas. Nakahanda na ba ang mga gamit mo? Opo, sister. Magpapakabait ka dun ha. Opo naman po, sister. Mr. and Mrs. Perez, tuloy po kayo. Salamat po, sister. Ang dami niyo pong bisita ngayon. Ay, opo. Excited na nga po ang mga bata. Kasi po kahit minsan man lang sa isang taon, maranasan nila kung paano magkaroon ng tatay at nanay, kung paano magkaroon ng isang pamilya. Ang ganda nga po ng naisip niyong programa para sa mga bata, sister. Good morning po! Good morning, Jimboy. Ang laki mo na. Excited ka na? Opo, palagi naman po eh. Oh, di tayo na. Alis na po kami, Sister Jo. Jimboy! Oh, Jimboy, tawag ka ni sister. Lapitan mo muna. Hihintayin ka namin dito. Sister, bakit po? Naiwan mo itong teddy bear mo. Hindi nyo naman po pinapadala sa akin yan kasi babalik naman ako dito agad pagkatapos ng Pasko. Pinapadala ko na sa'yo ngayon, Jimboy. Sige po. Jimboy, magpapakabait ka doon ha. Huwag mong kakalimutan lahat ng itinuro ko sa'yo. Huwag kakalimutang magdasal. Opo, sister. O, sige na. Hinihintay ka na nila Mrs. Perez.
Mas malaki po ang Christmas tree ngayong taon! Nagustuhan mo ba? Opo! Hindi lang yan. May sorpresa kami sa'yo. Halika rito. Wow! May aking biyen! Ang ganda-ganda po! Ang daming ilaw! Sabi mo kasi sa amin last year, Belen ang paborito mong Christmas decor. Kaya naman, sinigurado naming may Belen this year. Napakaganda po nito! Buti at nagustuhan mo. Halina sa dining room at nang makakain na tayo. In-order at pinaluto ko lahat ng paborito mong pagkain. Salamat po! Baby Jesus, sinusundan mo ba ako? Hanggang dito talaga? Masaya naman ako nakasama kita, pero Baby Jesus, wag mong kalimutan yung binubulong ko sa'yo lagi. Hanapan mo ako ng tatay at nanay, please. Ako na lang yung natitira sa bahay ampunan. Yung mga kasabay ko, naampun na. Si Makmak nga, pagkabulong ko sa'yo, inampun na kinabukasan. Ako naman, Baby Jesus, please. Jimboy? Po? Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Gusto mo talagang tignan niyang Belen, no? Pagsimba natin mamaya, matutuwa ka. May malaking Belen malapit sa altar ng simbahan. Talaga po? Pwede pong lumapit doon? Oo naman. Lalapitan natin pagkatapos ng misa. Pero ngayon, ihahatid na kita sa kwarto mo. Magpahinga ka ng ilang oras bago tayo magsimba, ha? Ako na lang po. Taon-taon naman po ninyo akong sinusundo tuwing Pasko. Sabi po ni sister, hindi pa daw po ako nagsasalita. Kinukuha niyo na ako kapag Pasko. Alam ko na po paano pumunta sa kwarto. Espesyal ngayong taon. Gusto ko, ihahatid kita. Nandoon si Daddy Nick. Hinihintay na tayo. Halika na. Wow! Ang ganda-ganda po! Parang kwarto ko talaga. May pangalan ko pa sa dingding. Jimboy! Jimboy! Nagustuhan mo ba? Opo. Oh, bakit parang malungkot ka? Ang ganda po kasi. Sana kwarto ko na po talaga. Kaso, babalik naman po ako sa bahay ampunan pagkatapos ng Pasko. Huwag ka nang malungkot. Magsaya muna tayo. Magpapasko. Oo nga. Huwag mo munang isipin ang pag-alis mo. Oh, pahinga muna ha. Hinanda ko na yung damit mo. 6:00 ng gabi. Magbibihis na tayo. 7:00 yung misa. Kaya agahan natin para maganda yung mapwestuhan natin sa simbahan. Sige po. Naku, pasensya na po. Tinangali po ako ng gising. Dapat po, nasa bayan po na tayo ngayon. Sigurado pong inihintay na ako ni sister. Pasensya na po. Hindi ka talaga namin ginising, Jimboy. Alika, kain ka muna. Hindi na po. Nag-aalala na po si sister. Hindi. Kain muna tayo. Oh, eto yung hamon na gusto mo. Nahiwa na rin yung keso. Tapos inumin mo itong mainit na baso ng gatas. Kain na. Ang sarap po ng agar. Salamat po. Mabuti naman at nagustuhan mo. Magbibihis na po ako at kukunin yung mga gamit ko para maihatid nyo na po ako. Jimboy, upo ka muna sa pagitan namin ng Mami Eling mo. Gusto ka sana namin kausapin. Jimboy, gusto mo ba dito sa amin? Opo naman po. Kung pwede nga lang po, sana araw-araw Pasko para hindi na ako babalik sa bahay ampunan. Hindi naman pwedeng araw-araw Pasko. Pero pwedeng hindi ka na bumalik sa bahay ampunan. Po! Gusto mo ba na kami na lang ni Daddy Nick ang maging mommy at daddy mo kahit hindi Pasko? Opo. Gustong gusto po. Yun naman pala. Yakap na sa mami at daddy anak. Simula ngayon, anak ka na namin araw-araw. Kahit hindi Pasko.
Jesus! The best ka talaga! Thank you Thank you kasi may mami at daddy na ako. Akala ko talaga hindi ka nakikinig. Akala ko nakalimutan mo na yung lagi kong binubulong sa'yo. Malapit na nga akong magtampo. Akala mo. Anak, sinong kausap mo? Si Baby Jesus po. Nag-thank you lang po ako kasi nahanapan na niya ako ng mami at daddy. Tama yan. Kasi alam mo, lahat ng panalangin ng puso natin, narinig niya at sinasagot niya in His time. Dear love, ilang taon ang nakakaraan pero kapag binabalikan ko, yun pa din ang pinakamasayang Pasko sa buong buhay ko. Ang sarap pala talaga kapag may mga magulang na nagmamahal at nag-aaruga sa'yo. Kahit hindi si Mommy ang nagluwal sa akin sa mundo, itinuring niya akong dugo at laman niya. Ganon din si Daddy. Ang pagkakaroon ng sariling pamilya ay isang napakagandang regalo na hindi nauubos. Wala ng Pasko na mas sasaya pa kapag kasama ang pamilya. Salamat, Baby Jesus. Happy birthday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!